Dito iti Romaraep iti Ilagan. Taga Santa Isabel lagi taga kapsat oh, dalaing da. Ada itira pandadata pang 2 nga hektarya ano surok. Iti likod di balay, likod di balay. Na kami matitay ng ganarami dito padir. Likodan balay. Dito iti Manalon, Romaraep iti probinsya nga Isabela. Kasi iti kasasaad iti probinsyano nagagat ken masipag nga agtrabaho iti taltalon. Pang 2 hektarya da iti kakabsat repan dagitoy. Damdama malmalam malpas amin da iti repan da. Aging ganay jay. Iti pagpatinggan iti repan da saka gingana ijay dati para sika nga babaket o babae digiti lalaki iso dati agraraep mas matibay da rumaep. Pintas ng kitaan digiti Romaraep naragsak. Oh, ito style da nga Romaraep. Oy. Hi, hello mga my friends. Kayo. Streetang video na kani kayong mau. Na. Ay. Nakalod. Kita ang to J account na ta. Naka-video kad slot da kay sa gayan ta. Oh. Totally subscribe kayo. So, salamat sa inyong lahat mga my friends. Oh, nya ginay patingad jain nay. Ni pangulo jay. Dati updated kayo iti feeds. Feed iti Facebook. Diba dito yung naka-uniform na kag-rep na dito tayo? Sa bali. Ano anak ko? Dito ko dito. Di grupo ti ganado ay. Di kwa, ni andang ko nam. Okay. Marangkada kami ngayon. Nandito kami sa ating pamangkin. Nagtatrabaho kami dito sa bakod niya para matapos na itong malawa na padir. Tinatrabaho kami ngayon sa ating pamangkin. Ito, dito kasama ko. Itong nagiti nalalaing nga karpintero. Oh. Problema na tayo na radio ka ata eh. Ang natapos bodega. Bodega iti insecticide. Barot nga do barot. Ano pa anak?